Hello, Fluffies! Stay fluffy and stay happy. If you are new to our channel, be part of the Fluffy Fam Bam by clicking the subscribe button below. Gagawa ako today ng makeup look by creating the drawing of my boyfriend's brother. Ito yung drawing na to. Nalagay ko dito yung drawing ng kapatid niya, guys. Hi guys! So, ito yung gagamitin ko for skin kasi medyo dark yung skin niya dun sa picture. Ganyan. Ito lang yung gagamitin ko. Ito yung Beverly na Advanced Studio Finish Stick Foundation. Ito yung shade niya. Ito yung Beige and yung Creme. Creme. Pala gamitin yan. Mag-spray lang ako nitong Fresh Skinlab Jeju Oily Eyes. Yan. Ayan lang. Ito before ako mag-start mag-makeup. Spray lang tayo. Wow! Hello guys! Hello Fluffies! Hello Fluffies! Mimi is doing good, right? Yes, I feel like I'm doing good. Gamitin ko pa lang, guys, pang primer lang, ganun. Ito yung pang reduce ng mga pores. Higit ko lang yun dito. Konti lang yung higit ko. Dito lang sa may T-zone, ganyan. Hindi ako expert, guys, in makeup or anything like that. Yan. Pinush lang ako ng jowa ko maggawa ng makeup video. Yan. Kasi gumagawa naman ako ng makeup transformations, which I'm going to be showing now. Yan, gumagawa ako ng makeup transformation, guys. Pero, hindi ako gumagawa ng video about doon sa transformation ko, guys. Hindi ako gumagawa. Kasi, nahihiya ako ganun. Kaya, hindi ko ginagawa. Hindi ako gumagawa ng video of ng transportation. Yeah, di ako gumagawa. Kasi mayayain tayo mga fluffies. We are only cute fluffies here. Fluffies namin, ito yung beige. Yan. Lalagay ko lang dito. Oh, hindi ko alam kung kita nyo ba na nagda-dark, pero yun, oh. Yan. Tapos, lalagay lang natin yung bronzer as powder, setting powder natin kasi para magaya talaga natin. Ang gagamitin ko, sprayan ko lang tong beauty blender. Let's just blend it, guys. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my... Yan guys, na-blend ko na siya sa face ko. I don't know if you guys could see na nag-dark yung skin tone ko, pero ayan. Mga fluffies namin. Yan. Gagamitin ko lang yan dito para ma-highlight yung parang center ng face ko, guys. Okay. Tapos blend lang ulit tayo. Yan, tapos na yung ating foundation, guys. Ito naman yung gagamitin nating setting powder. Ito yung Technic Color Fix, guys. So, kita nyo naman, sobrang gamit siya. Ito lang yung gagamitin kong pang set, guys. Ito lang. So dito mas dark yung ganto niya. So, okay lang. Dito. Gagamitin ko para dito sa center ng face para hindi siya masyadong oily tingnan.
style tingnan. So, don't worry about itong i-match ko din yan dito sa face ko mamaya kasi mag-change ako ng damit mamaya. Yan, tapos na. So, now, we're moving on sa eyebrows muna natin. So, as you can see, her eyebrows is a darker color. Ito yung Anastasia na Beverly Hills in Dipbrow Pomade medium brown. So, we're just going to use it para sa ating eyebrows. So, yung eyebrows niya is like very long. So, kaya parang maliit tingnan yung face. So, yan. So, kabila naman gagawin ko. Lagyan ko naman siya ngayon ng black. Papatungan ko lang siya ng black para madali na lang siyang i-linisin mamaya. So, ito ulit, pero I'm going to take a darker color for this. Ito yung Hudabeauty, by the way, guys. Ito lang ako kukuha ng black. Yan, tapos napakahaba. But it's okay. Magiging cute din yan maya-maya. So, I'm just going to use the L'Oreal Paris na full wear corrector to, guys. Ito lang. It's very light pero konti lang, as in konti lang talaga. Ganyan, ganito lang, guys. Para lang matakpan natin yung imperfections. Tapos, taking our beauty blender again, blend lang natin yun. Yan. Hello. You like the view? Okay, after that, guys, moving on. So, yung hindi natin masyadong kita yung ganun niya, pero we're going to use a brown eyeshadow, ganun. Brown eyeshadow na lang para kasi more on parang natural looking lang din naman eh. So, yun na lang. So, I'm just going to use the henna for this or yung coco. Let's see muna. Ayun. Ano na lang, yung henna na lang yung gagamitin natin. So, yan lang. So, ibababa lang natin tong color na to dito, guys. Dito mga fluffies ko. Saan ko lang to para hindi masyadong harsh yung lines. Yan. Be-blend ko lang para hindi masyadong harsh yung lines. Yan. Tapos, moving on naman tayo sa eyeliner. Ito lang muna gagamitin ko yung black kasi nandun sa loob yung eyeliner eh. So, ito na muna gagamitin ko. And guys, tapos na yung ating eyeliner. Pero ibababa ko lang siya konti dito. Parang dito, guys. Yan. Fill in ko lang yung sa my side. Yan. So, now we're just going to put falsies on. And also, we're going to put eyeliner dito din sa baba pala, guys. Yan, guys. Nalagay ko na yung ating eyeliner. Eyeliner or kahit
black eyeshadow, guys. Pwede nyo din gamitin. Now, we're just going to move on sa ating falsies. Ito lang yung gagamitin ko para sa aking blush brushes. So, nakabit ko na yung first. Ganyan yung full on talaga siya. Nalagay ko na siya both. So, yan yung itsura niya. Mga mapalak ang ating eyelashes. So, for the lips, ano lang. Siguro yung natural lang na kulay yung lagay muna natin sa lips natin para maging maganda. So, ito muna yung gagamitin ko. This is the Dolce by Beverly Matte Nudes. So, gagamitan ko lang to after using the Beverly Dolce. Add Skin naman yung gagamitin ko. This is Add Skin Ghosting All Day Matte. Yan. Lagyan ko din. Ito lang gagamitin ko, guys, to highlight the stars para pag ginamit ko yung yellow, lalo siya magbabrighten. So, shake ko muna. Ito yung highlight drops by Essence. Shake ko lang yan dito. Gagawa tayo ng maraming stars. Yun lang. Yan. So, ang gagawin ko naman mga baby fluffies ko is ito naman yung yellow. Ito naman yung gagamitin ko. Ito yung gagamitin ko para maging yellow to na stars. So, I'm gonna do that now. Hindi masyadong kumukulay yung ano. So, I'ma just use gold. Ooh, ganda. Ang ganda. Lalagyan natin yung crescent moon dito. Papowderan lang natin siya. Yan. Tapos, lalagyan natin siya ng white ulit. Finally, lalagyan ulit natin siya ng 24K na gold. Ngayon naman ay lalagyan natin siya ng itim na outline. Yung ganun, kasi parang may ring siya dito. So, gamitan ko lang siya ng black. Tapos, medyo i-contour lang natin ng konti yung ganto natin. Okay, so I'm gonna get back and finish the look, guys. Magdadamit na ako. Mag-change lang ako na outfit. So, hello mga fluffies ko! Ito na yung makeup look. Yan yung ginaya kong look, guys. So, I hope you comment, like, and subscribe to JinRee. So, thank you mga fluffies ko for watching. And if you are new to this channel, then hello! You are part of the fluffies na. So, subscribe para maging part ka na ng fluffies. And always remember to stay fluffy and stay happy. So, thank you for watching. Bye-bye!